Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. O tara, let's go! So, sold out ang paninda ni Ate Pam dito ng mga bangus pandaing, no? Kasi yung mga bangus pandaing natin dito, yun talaga yung mga hanap ng ating mga kababayan. Yung mga tinitimplahan ng suka at nilalagyan ng bawang, no? So, wala na, sold out. So, nakita natin siya kanina nag-live at hindi tayo naka-order ng mga bangus pandaing. So, madalang kasi siya makahango ng mga bangus. Kaya napakadalang po talaga ng mga bangus pandaing po dito sa Malabon Fish Market. So, update na tayo sa kanila mga latag, no? So, yung mga bangus po natin dito ay 140 na kada isang piraso. Eh, yung bangus na, yung bikaw mo. Nalayan lahat eh, 160. Magkano? 160. 160. So, yan po yung presyo, no, ng mga bikaw. Sarap niya sa sinigang. Yung mga isdang bikaw. So, yan po yung mga latag nila dito, no? So, ikot lang tayo. So, mga salmon mackerel, ay 100 pesos din po yung mga tumpukan. So, ito yung pusit. 360 mga per kilo. Magkano espada? 300 lang. 300 ang kilo ng mga isdang espada, no? Tapos mga salmon, local salmon, talakito. Ay, magkano talakito? 280 na malaki. Dito sa mga local salmon, 230. Tapos yung maganda mong torsilyo, 260. Ayan ang mga presyo natin ng mga fresh na tortilyo, no? Alright, so maraming salamat. Thank you. Dito tayo sa mga kada piraso na mga bangus. So, 160 at 180 kada piraso. At yung mga pangkilaw natin na tunsoy. Ayan po, no? 160 ang mga kada kilo. Gulyasan, ayan, 160 sa mga ulo. Yung mga tumpukan din po dito, no? Ayan yung mga latagan po dito ng mga tumpok. Latagan ng mga tumpukan paubos, no? Yan po yung 100 pesos na mga tumpok dito na mga galunggong. Sariwa yan, 50 lang. Sabaw, pito paksiw. Yun po yung mga bentahan po nila dito ng mga tumpukan at dito tayo kay Paring Ben sa mga latag niya rito ng mga isdang papakol. Ayan po ang mga kilo ay 150. Mga gulyasan natin, no? Yan po yung laman ng gulyasan. Magkano gulyasan, Paring Ben? 200 ang kilo. 200 ang kilo. Ayan yung laman ng mga gulyasan. Endorado, magkano? Ayun, mga per kilo ng mga isda nila dito, no? Dere, salamat ha. Tapos dito rin, 150 rin yung mga latag ng papakol, pang inihaw. At 220 yung mga kilo dito ng batalay, oh. Yan yung mga latag po dito, no? Ito, malalaking mga barakuda. Kaya wari, magkano kilo mo ngayon ng bitilya? Ayun po isang bitilya, tapos mga latag ng mga
Barracuda at Dorado. No? Yan yung mga latagan dito ni Kuya Warren. Medyo busy siya kasi mainit na. Ayan. Yan yung mga latag dito ni Kuya Warren. At dito tayo kay Boss Aris. Good morning. Ang mga lapu-lapu po dito ay 260 ang mga per kilo. Tapos, yung mga bubuli, pwede po mga sniper, ayan. Etong yellow pin mo, kuya, magkano? Sagisi, no? Yan yung mga latag niya rito. Boss Aris, magkano kilo rito? Ha? 250. Sagisi. 250. So yan po yung mga presyo ng kanyang mga isda rito, no? May talakitok din. So ito yung mga tagdilan ng mga ano. Ganda ng ano niya, no? Yan ang mga isdang lapo-lapo na inyo pong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ilang sir? Anong stano? Sugo po, sisi. Dito, Boss Aris, magkano? Kano kilo nito? Ito, Toto. 200. Yan, no? Yung latag nila ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ito yung pwestuhan ni Boss Aris na inyo pong mabibilan ng mga latag po nila dito ng mga isdang bato sa latagan niya. So mura ang mga presyo ng isdang bato natin dito, no? Tilapia. Wala naman kayong bangus, Nanay Noemi. Walang bangus, makuha kahit sa market. Wala talaga. So mga pang-inihaw. Walang market kuya, walang isda rito kasi sa market wala. Ang mahal. Yan lang, tilapia. So yan yung mga latag dito ni Nanay Noemi na mga islang bato at tilapia ang Batangas na inyo mabibili. Yan yung mga lapo-lapo natin dito. Nauya, kanina-uya. Wala eh. Masarap yan, steam. Nanay Noemi, salamat po ah. Thank you. So yun yung ating update at tawid na tayo rito, no? So grabe yung mga mamimili po natin, no? Kaliwat kanan ang mga dumayo rito na mga kababayan natin. So tawid na tayo at update pa natin yung kanilang mga iba pang latag na inyo pong mabibili. Yun po yung mga tumpukan at 100 pesos sa mga galunggong. So yung mga kada piraso ng bentahan po nila dito ay 160, 170 sa mga bangus. Kada piraso, 180, 150. So hindi tayo makalapit dahil nga maraming mga kababayan po natin ang tumayo. So good morning sa iyo. So ayan po yung pambenta niya, oh. Patong-patong na mga isdang galunggong. 100 pesos. Inubos, pinakyaw. Wala nang latag dito, oh. Inubos niya na. Galing oh, parang Nga. galing sila. Kapit. Ayan, ang mga perpiraso ng mga bangus na latagan po dito. Yan po yung mga galunggong.
100 pesos. Oh, So, good morning, Tay. Good morning sa'yo. Shout out. yun, sana. Latag niya ngayon, hindi bangus. Chabeta na naman ang latag niya. Shout out po sa mga kamag-anak niya sa Samar. Ayan, shout out po. Good morning. Ayan. 100 pesos na tumpok. Sandaan lang. Ganda ng chabeta, no? Ganda ng chabeta, oh. Sabit na, sandaan lang. 100 piso ay makakapag-ulam na kayo ng ganitong isda, no? Alive na. Alright, so salamat tayo. Good morning. Good morning. Salamat. Abante na tayo sa iba pang latag. Bangus din dito. Kada peraso din at ang bentahan. Ayan, 160. Pag pinadubo mo, hindi kami makakain yan. Malalaki rin yung mga bangus na kada peraso. So, ang daming galunggong na latagan dito babae, no? 100 pesos na mga tumpok. Pwede ba pre-taste? Alright, yan po yung mga galunggong dito sa halagang 100 pesos na tumpukan. At dito yung mga latagan naman ng mga golden pompano, no? Ayan yung mga latagan po rito ng mga golden pompano pusit, salmon japayuki at mga tumpukan po rito. So ayan ang mga latag nila dito. So sold out ang paninda ni Paring Kabugris. Ayan, ubos na. Wala nang bangos. Gulyasan. Oh, sold out ang paninda ni Paring Kabugris dito, no, ng kanyang mga bangus na latagan. Ulo 150. Magkano sa laman, pre? 250 to 60. Ayun. Ganda ng laman, no? Yan ang mga laman na inihiwa po nila dito ng mga gulyasan. Alright, so yun po yung kanilang mga binenta sa ating mga mamimili, no? Grabe ang tao. Good morning sa iyo. So yan po yung mga 20 pesos na latagan po rito, oh. Mga nakabalot. Magkano lettuce? 200 pesos ang kilo. Tapos cauliflower. Ayan yung mga latagan nila dito ng mga gulay na inyo po mabibili. Magkano ang palaya? 140. Mga pechay nakatali. 10. Hoy, Boss Lando, good morning. Good morning sa'yo. Oo. Mukhang napalaban. Aray ko, Aray ko. Yung mga nakatali, 10 pesos. 10 pesos. Ito, 20 pesos. So, ganun pa rin yung mga latagan dito ni Giyon. Lando, 15. Ayun. Eh, mga karot natin, magkano? Sandaan. 100. Ang repolyo. 80. Luya. 140 ang mga kilo. Baguio beans. 80 ang kilo. So, yun po yung mga lemon. Di tayo mahilig sa lemon eh. Oo. Mga pang-body shot yan eh. Boss Lando, shoutout sa mga followers natin dyan. May kumain na naman.
Ah. Shoutout ko daw sila. Ah. Si Nonoy, tsaka si Ate Lenlen. Shoutout sa inyo. So shout out po kay Ate no, Sa mga taga- Telenlen. Shout out taga Bulacan. Sino pa? Shoutout sa mga followers natin dyan. Huwag sila makakalimutan mag-subscribe. Ayun. At tumayo dito. Sa bayan ng Malabon. Alright, so yun po no. Shout out sa inyong lahat na dumayo po dito sa pwestuhan po ni Gandara. 18 po, 15 na lang to. Salamat! Kasi, Alright, so yun po yung update natin dito sa mga latagan ng gulay at mga isda dito sa Malabon Tumpukan. Talaga nga naman ay pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan, no? Nagkakaubusan na ng mga isda. Dahil nga ay ang ating mga kababayan ay tinangkilik ang mga latagan po rito. At napakamura po talaga ng mga presyo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.